Sige ma'am, kung paano rin nag-umpisa ang ato na grupo dito sa church? Good morning and thank you. Ang ako ni nag-group, nag-form siya sa nag-start with ang pandemic sa aton, and kami sa Ministry of Sanitation, we came from different groups, from the youth choir and servant community Mary Immaculate Conception, altar boys. Kagaman nga tungkol sa amon nga desire to serve the Lord nga through this ministry nga para makabalik kami sa pag-serve naman sa simbahan. That's why nga na-form ang ministry. And I believe you are in partnership with an establishment din natin sa Iloilo. Ang Sloppy Falls. Even nga simple snacks lang siya, but it helped us a lot nga nakabulig man sa amon nga kumbaga kung ang slight pala nga palipas gulong na mo na nakabulig, it's less sa amon. So thank you so much sa Sloppy Falls. Yay! Pudaton si Bossy Nanay! Mahatag kita ma'am sa aton nga burger. Kaya sinugan ini makaon si Baby Boy. Oo! Yay! Shout out to Baby Boy! Yay! Hi Manong! Pilaw na kita ka tuig sika din nung? 40 years. 40? 40? Wow! So I hope nga maging okay kita biskan subong no nga pandemic. At least sige-sige na po ng biyahe natin. Yay! Enjoy your burger! Thank you! Bye-bye! Thank you! Yes, hello mga kabangga. Narinig kita subo sa may Prairie Culture Center of what si Ma'am Emily. Aside sa nag-enjoy ako sa mga party, ikaw lain ko sa iba. Lain ko sa iba. Feeling ko ganyan ba ako pagkaon ko sa Sloppy Falls ni Vincent. Sa yung pa sa Europe lang po ba? Lain ang iyang party. Yes. But aside from the fact nga namin ang party, kanami pagigwala namin ko kay Sir Vincent ang iyang heart good to help our community. Tika ginaling kami po sa Tanza and I believe kamo ang naging isama sa beneficiary niya last time. Last retreat, first week of March, Mali Girls Retreat kami diri sa center. Siya nag-provide sang amon nga snacks sa second day. So thank you Vincent! Ayun. Siyempre hindi pwede nga, hindi ta magkuha ka magtilaw. Sino no? Kapag sa mga expect mo, loose ang meat. It's like eating spaghetti without the spaghetti but inside the bun. No, but as ni abite, kaps na to diwite, kaps eating spaghetti without the spaghetti but inside the bun. Teka, gusto naman ma'am ang ating Sloppy Burger. Ayos gid. May iban kami nga mga kabangbang na interested laban mag-order sang inyo nga tamba ko kayo sa ila. Daw spaghetti sauce na wala sa spaghetti. Spaghetti! Eating spaghetti without the spaghetti but inside the bun. Pero aras sa bun, no? Spaghetti! Di sila pwede ka order. Actually, they can see our Facebook page. We have a contact number like 0915-875-9996. And then, actually, starting tomorrow, no, mag-exhibit kami sa A3. So, we'll have a spot in A3 starting tomorrow until the Saturday. So, they can visit us and enjoy the authentic, classic American burger. So, sa Adria, that's tomorrow until Saturday. 27, yes. 27. Yes. After some 27, pwede sila order online. Facebook page, like, at Yes. subscribe sa ako YouTube channel. And hindi naman lahat ng discounts. Spaghetti! Nobody talk kami ba namin ito? Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!